Dali. Tarungat-tarungatan ha, tarong in town. Tagay! Ano na, oy? Ano, nagduko lagi na. What's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting ting! For today's video, gagawa kami ng isang challenge na actually, hindi na po siya bago, pero medyo nakakatuwa pa rin naman panoorin. So naisip namin to bigla since wala pa naman ako ngayong shoutout vlog at medyo boring din dito sa bahay. So ang challenge po na ito ay tinatawag na Not My Arms Challenge! Ay, hindi pala. Not My Arms and Voice Challenge pala ito. Pero hindi po ako. So ang mga kasama ko po sa challenge na ito ay walang iba kundi si Tito Eneng. In 3, 2, 1! Hey, what's up mga men? So magme-makeup tutorial po si Tito Eneng. Pero hindi niya kamay ang gagamitin kung hindi yung sa akin. So guys, sana maayos yung pagka-makeup natin sa akin, no? Kasi gusto ko talagang kumanda, guys. So before tayo mag-start at Nitch, di ba may isa-shoutout ka pa? Shoutout na. Opo, shoutout po pala sa channel ni Sir Joel Salcedo Vlog. Isa po siyang napakabait na tao at sobrang matulungin sa iba. Actually, isa po siya sa mga sponsor sa mga tinutulungan ni Sir Tikram at Team Kalingap. Sa channel ni Sir Val Matubang and Kalingap Rap. So guys, nakilala namin si Sir Joel, guys, dahil kay Auntie Almasol Felix from Canada. So, hello po Ante, keep safe po dyan sa Canada. and hello kay Sir Joel Salcedo Vlog or Sir Joel Salcedo. Ingat po kayo dyan at stay safe always. God bless you everyone. And I thank you. And shoutout also to Buddy Alejandro na tumulong sa amin nung may concern kami about sa aming Google AdSense. Thank you so much po sir and God bless you sa inyo po. Also kay Sir July Paonel na nag-recommend at nagpakilala sa amin sa kanya. Congrats din po Sir July Paonel sa channel mo. Congrats mga katugang. More subscribers po. So guys, sisimulan na natin yung challenge guys kasi handang-handa na ako kung anong kalalabasan ng aking mukha. Sana ma-enjoy po kayo and please mag-like and subscribe mo po muna kayo bago lumabas ang ad. So, So guys, nood na muna kayo ng ads. So guys, nood muna kayo ng ads bago Wag nyo i-skip. isip. Huwag nyo po i-skip guys kasi malapit na ang birthday ko. Yes guys, may 18 na po guys. Baka naman. So, ads pasok! Happy birthday to you! Happy birthday to you! So mga make, ito po yung mga makeup na gagamitin namin. Montage pasok! Make 'em whistle like a missile, bomb. Every time I show up, blow up, Kachi, buchi, bracket. Ano mo suot mo kakapil? Kamu to ni may suot. So mga Meg, ito na po yung kamay ko. So first ko po gagamitin na itong baby skincare na pore eraser ng Maybelline. Para kakapit talaga ng bongga yung makeup ko. So i-open na natin guys! Next pa itong fluid foundation ng Focalor or Focalore. Basta kayo na mag-adjust dyan. So, binili ito ni Ma'am Shitin sa Shopee. Pero di na nagamit kasi dark ang shade. Naunsan ni Uy. Ano na nangyari dito?
Laina to, no? Maro laga. Hay, malumos ka! Next naman ay itong Fit Me Concealer from Maybelline. Pagtago ng mga bakas na kahirapan. Para to sa iPhone. Sige, anak ka niya sa ubos! Ay, basuwang na! Oh! Ay! Ay! Hey! So next naman po ay itong loose powder. Tukalyor pa din po guys from Shopee. Favorite ni Ma'am si Tinto para cover up na kanyang oily face like me. Hindi. Ako be. Ikaw na. Hoy! Nakalaglisod si Nitch. Next naman po ay ang ating eyebrow. Samsukalyor pa pero useless din to. Kasi kita niyo naman itong malusungay kong kilay, di ba? Ngunit na pero lalagyan pa rin natin yan. Agay! Ay! So, i-brush na natin, guys. So, next naman po ay itong eyeshadow from Canada na niregalo ni Auntie Alma kay Ma'am Shitin. So, marami po ito, pero ito lang naman ang kailangan gamitin, di ba? Babaw, Nitch, babaw. Gani? Kana. Pwede, babaw. Kana. Walay color. Iduot in town, oy. Hoy, satoy. Rinig. Babaw. So, next naman po ay itong liquid eyeliner from Evelyn Lerbena. From Evel Berena ng Bulak ka na batay. Mula ka na batay. From Ever Belena na mukhang wala ng laman. Pero gora pa din. Hinay taon. Babaw. Wow! Kada. Bigas. Bigas. Wow, Ariana Grande. Wow. Katay. Nice kayo. Very Rihanna and Ariana Grande nga pinagkuhan. Siya po ang ini kay makanta. Naghalong Lady Gaga. Lady Gaga. Next naman na itong mascara from Focalure pa din. O diba, ikay ambassador sa Focalure girl? Nainaya! Tabang! Tawa! Surprise di ka sa akong nangunyan na kay Lindot kay pagka-makeup mo rin pamino kung mag-lindot kit siya gyud. Pwede na mo malabuan si Diti siya o si Angklots. So next naman ay itong clay blush na organic para mag-faint din itong ating natin. So ang shade po nito ay Autumn. Jo! Aping! Bisuwang! Next naman po ay itong contour na Maybelline from Australia. So, pinapadala po to ni Ma'am Faith Kizinote para kay Ma'am Shitin. Thank you. Okay, ano ba? Abot mo na din, Joe. The next naman po ay ito pong
lipstick, mga lipstick na binigay din ni Auntie Ama. Siyempre na, gamitin po nating kulay ay itong pink. Kuha sila. Dali! Dali! Pagtuchog. Labos dunggan. And lastly po ay itong Silitech na mask powder. Pang finalize po ito. How much to niya? So, ang shade po nito ay natural. Thank you so much po, Kuya Haruki, sa pagbigay nito. Dalawa mo na itong bigay sa amin ni Ma'am Shitin. Kasi yung una ay naubos na. Domo, arigato ne! Nya, kichinisa, nya, arigato! Nya, kichinisa, nya, arigato! So, we're done na po yata. Ay, meron na ba tayong nakalimutan itong luma na kuan, eyebrow curler. So, hindi po ako marunong ito, pero bahala na. Tarunga-tarungatan ha, tarunga in town. Tagay! Ano na, ay? Wala, nagduko lagi na. Nitch. Hala? Yeah. Ano na, ay? Di mo magikuan. Magtigil ko sukog pislit. Oh, sa, gihinay ramang ko to. Ugus mo. Ugus mo mo. Ali, tambala na to, B. It's a prank! It's a lip tint. So guys, thank you That's so it much for the mga next video. mutanaw sa ko sa resulta sa makeup guys. So insay kay tanaw na ko sa amin. Mo na sa amin na to guys. Hoy! So guys, ang galing pala mag-makeup natin is guys. Ang close, Michelle D, Leticia, ano na? Kapahan ka na! So, thank you so much for watching, mga Meg! And I thank you! Mama.